It was opened to public last January 13, 2023 and after Dinagyang Festival. Let's see the history of our Philippine Maritime here in Iloilo City. Okay, let's go inside here in Gallery 1. Beautiful Museum History of Iloilo City. Super beautiful. Good morning mga Ilonggo. May arang itadua ka visitor nga Ilonggo of course nga from Bengawan. Si Ma'am and si Sir. So makuto naton nga ang nagkadtuman sila sa Museum of Maritime History. Ma'am, good morning. Good morning. Taga-Haniwan, Ma'am? Taga-Haniwan. Ay, ang isa taga Bengawan and si Ma'am taga-Haniwan. So Ma'am, nga isa ka man di sa nagkadto sa atong museum. So, gusto lang naman ma-discover kung malantaw kung ano ang kanami ang museum na diri sa Iloilo. So, to mawanan natin ma-discover naman kung ano ang nasari-sari na sulod city. Correct. So, nakatanaw ka ma'am sa ating Dinagyang Festival? Maay, pero sumo lang kami nakalapaw. Ay, okay. So, si ma'am is, wala siya kaniyagaw, but I'm sure makita niya yung sa damo-damo mga vlogs. So, thank you very much ma'am for visiting the museum. Thank you. Okay.
bili mo. Ito gamit sa barko. So guys, let's proceed now to number 3. Go! Guys, tingnan natin yung mga gamit sa barko. Okay, sunod po kayo sa akin. Una is ito. Meron tayong tachometer. Ito naman ay, dito naman ay yung gamit na ship log. Tayo sa engine order telegraph. Ito. Bawal hawakan. So, ito yung engine telegraph. Ayan. Sobrang luma na siya. At ito po yung itsura ng dockyard noong unang panahon pa. Lumang-luma na pero maganda. Ito naman, tingnan natin yung mga iba't ibang lumang parula noong dating panahon pa. Dito tayo.
nag-umpisa sa 1902. Grabe, sobrang tagal na. Mga parawalang lighthouses. Sa buong bansa na ito hindi ito sa Iloilo lang mismo, sa buong bansa na ng Pilipinas. Tingnan natin kung anong klaseng baruto ito or ship na lumang-luma na parang pinaliit na modelo ng isang kasko. Yan yung pangalan niya. Parang kita nyo yung kung nanonood kayo ng mga vlog sa Thailand or sa Vietnam, parang ganito Yun yung mga sinasakyan ng mga nagtitinda doon sa Thailand or sa Vietnam. Meron pala tayo niyan noon. Okay, puntahan natin dito sa kabilang room yung mga taong may kinalaman sa history natin. Wapo nila, wapo. May mga bigote, Tapos ito po yung isang
natin, ito yung itsura niya. 1918 pa pala ito itinayo. So, ang ganda pa rin ngayon. Gaano katagal na, pero sobrang ganda pa rin at sobrang tibay. So, tingnan naman natin yung ibang building ng Iloilo dito. Dito sa ilog ng Iloilo at sobrang gaganda pa rin ang mga pictures nila. Tingnan ninyo guys, oh. Sa bandang dito naman, makikita yung mga karatula dati na kumbaga sa atin ngayon is yung mga advertisement natin na naka-newspaper. So ito noon ang itsura niya. Tingnan niyo. Dito makikita natin kung gaano karahas ang mga labanan noong unang panahon, kung paano nila pinasabugan, kung paano nila giniba yung barko. Parang naka-flashback yung history natin. Dito tingnan natin kung anong itsura ng mapang ito, kung ano ang ipinapakita nito sa atin. Amazing, and dito ba yung newspaper kung paano inilathala ang pag-ukupay ng Japanese sa bataan natin noon. Sa picture na ito, makikita natin ang pagdaog ng mga Amerikano sa karagatan natin. Siyempre, ang ating mapa ng buong Pilipinas. Kilalanin natin kung sino itong taong nakaukit na ito sa kahoy, kung sino siya. At ito po ang mga example ng mga greeting card ng mga ibang bansa or ng Pilipinas noon dati pa. Pasok po tayo dito sa parang loob ng barko. Imagine lang natin na nasa loob tayo ng barko at ready na yung life jacket natin. So ito ay yung itsura ng barko. Kung makikita nyo, noon merong nakapagsadsad doon, naglagas yung langis, pagdaog niya, merong terorismo at yung paglubog at ang banggaan ng mga barko sa Pilipinas. Pinapakita dito sa ating video na to. Ng barkong Roro. Sa ngayong panahon po, meron po tayong barkong Roro. So ito po yung itsura niya. Ito po.
ito ay yung pinaliit na modelo ng mga super ferry ng Pilipinas. At meron tayong super ferry dito sa Iloilo, Bacolod, Cebu, Batangas. At syempre, ito yung mga example ng mga karatula. Tingnan natin po dito yung mga daanan pandagat sa Pilipinas. Naka-open po dito sa mapa ng Pilipinas. Ito po ang mga example ng mga uniforme ng ating mga marino sa dagat. Mga example po ng mga ating mga marino na sobrang mga heroes natin na nagbibigay ng income sa atin at sa ating mga pamilya. Salute to all the seafarers of the Philippines. Paano po ay makikita natin kung paano sila hinahasa maging Navy or Coast Guard man. Katatapos lang po natin makita yung security maritime in the Philippines. So sila po lahat na yon ang ating mga tagabantay at nagbibigay seguridad sa dagat ng Pilipinas. Salute to all the Coast Guard, Navy, and all the seafarers of the Philippines. Pasok naman po tayo dito at dito po ay yung mga mandaragat naman ng Pilipinas na kumukuha ng kanilang mga livelihood sa dagat. Wow! Dito na portion na ito ay yung mga isla natin na proud na proud tayong ipakita sa buong mundo. Ito po yung isla natin sa Palawan. At hindi lang po sa Palawan, kundi sa buong Pilipinas. Marami po tayong islang magaganda. Ito po lang yung isang example natin na isla na proud tayong ipalathala sa buong mundo. Pasok po tayo dito
magandang Pilipinas. Dito po ay makikita natin yung iba't ibang festival about sa karagatan. Meron tayong pista ng Dayak, meron tayong pista ng Binerayan, marami pong piyesta-piyesta about sa karagatan. At makikita po natin yung aktwal na itsura ng pangkat ng Pilipinas. Ito po yung ginagamit ng ating mga mangingisda sa pangingisda nila. Ito po may net, fishing net. Tingnan naman natin ngayon ang mga gamit ng ating mga lista. Umpisa tayo sa sa guwan. Ito po lahat ay mga gamit nila. Sa dagat at bundok man, ang mga Pilipino ay masayahin. Makita natin sa maitsura ng mga kabataan, masasaya ang ating mga kabataang Pilipino. That's all, guys. Lahat po ng gallery ay napasok na natin from 1 up to 6. So, ito po yung museum ng kasaysayang pagdagat ng Pilipinas. At talagang proud ako ipapakita ito from Iloilo, Philippines. Please enjoy watching this museum. Thank you so much. Shout out to SG Magbanwa. Thank you so much, sir, for helping us and guiding us to the museum.